are back again mga buddy at welcome na naman sa ating YouTube channel. And for today's video mga buddy ay mag-cater na naman kami. Kauban ako si RR. Si RR. So kauban ako sa mga buddy sa cater. So nag-andam na may sa cater. Okay. Kuha lang kong video mga buddy. RR. So let's go. So ang pagkikitiringan namin mga buddy ay doon pa rin sa Binugaw Gym, pero iba ang event naman. Let's go. A few moments later. Hours later. So yun mga buddy, tapos na kaming mag-catering ni Arms. So apat na naman kanan. So wala na video. Wala namin nag-video sa pagkaon mga buddy kay busy na kayo. So ligan siya araw siya yung uyab. Kasi pangalan to yung uyab ar. So wala kabulo siya araw siya uyab. Alimot siya pangalan niya uyab. That's so weird talaga. So kato lang mga buddy. So let's go. A few moments later. Oh yun mga buddy, uli namin mga buddy sir araw. Sige siya kwan. Sige siya tago iyang naong. Kanay anak gwapo to. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Face reveal do. Face reveal do. Hayop ka talaga. Ang ganda mong lalaki. Nga nakagwapo si RR mga buddy. So puli na mga buddy. Si Arms. Nga nakagwapo mga buddy. Walang kani si RR. Nindot kani kaubanon ni siya. So kaubanon niya sa kitiring ni pwede ni. So kato lang. Sako lang ko na dagan og magpa-teacher mo. What? Sako lang dagan. Kaya kini mo tad-tad. Oh no. Sa iyang paghigugma. What? Tad-tad ni higugma niya si mo. Mga buddy, lagi di ba? Maklay lang sa mga buddy. Lagi binaklay ay. Catch kayo. Yun mga buddy, nanapod na sa Maklayod. Baktas-baktas lang yung mga buddy. Babayara. Shout out sa may ikaw ni Mar. May masulti ni mo sa imong kinabuhi ar. Ayun, sabay na. Ayun. Ayun, tubol na. Sa Maklid ka ron, sabay mi CG. Mora. May kagbaklay. Kita ka pa di oh. Dola kayo may nasi Edwin oh. Kasi kailan mo Edwin ba rin? Kasi Edwin ba rin oh. Kapudi. So yun lang mga buddy no. Tapos nakauwi na ako sa bahay. Tapos ako magkita rin. So yun lang mga buddy, and I hope you enjoyed the vlog mga buddy. So if you want ulit-ulit sasabihin mga buddy, malakas catering lang talaga, malakas dito sa Toril mga buddy. And you can inquire naman mga buddy sa kanila mga buddy. And yun lang nga. Yun. At don't forget to mag-subscribe mga buddy. And like and share to our page, and everything you do it with love. Bye.